Eskwela ng Bayan dito sa Politeknikong Universidad ng Pilipinas. Ang pagpasok niyo po dito sa pintuan ng PUP ay nangangahulugan na kayo ay isa sa mapagpalad, mahuhusay at matatalinong mag-aaral. Nakatutuwa po na kagaya ninyo ay nandito at dito kayo magsasanay, dito kayo magpapakatulabhasa at dito po rin kayo magtatagumpay. Nais kong ipalam sa inyo na ang PUP doon po sa 12,500 universidad sa buong Asia, ang PUP ay napasama sa 200. Tayo po lamang PUP at ilan lamang universidad. Despite of the lack of budget, dahil sa kakulangan ng budget, tayo po ay pumasok dito. Sa makatuwid, kung ang ating pong budget ay madadagdagan, siguro ay higit na mataas na rangko ang ating makukuha. Kung kaya nga, pinaglalaban natin na madagdagan ang ating budget. Hindi lamang po yan. Ang UNESCO po, tayo po ay kinilala bilang pangalawang mahusay sa larangan ng Open University System sa Pilipinas. UNESCO po yan. Ang una UP, pangalawa tayo. Hindi po nakalusot ang ibang eskwelahan. Hindi po kinilala ng UNESCO ang ibang eskwelahan. Ito po ay pagpapatunay na ang PUP ay talagang mahusay. Ang ibang eskwelahan, mahusay lamang sila sa taas ng tuition fee. Pero tayo, kahit ulit ang tuition fee, mahusay tayo. Sa Lasal po, ang per unit ay umabot sa 2,300 pesos. Pero tayo, 12 pesos lang. Pero, nung tayo po ay umexamen ang ating mga mag-aral sa College of Engineering, top-notcher tayo, wala ang Lasal. Nakuha po natin ang 4th place, wala rin ang Lasal. Wala din ang UP. Nakuha po natin ang 6th place, 9th place at 11th place sa engineering. Saan ka makakakita ng eskwelahan ganyan? 12 pesos lang per unit, pero ang mga eskwelahan na magagaling, eskwelahan ng mayayaman, tinatalo po natin. Kaya nga, hindi lamang kayo ang binabati ko, kundi pati ang liderato ng inyong konseho sa pamamagitan ni Fatima at ni Romel Aguilar. Sila po ay kasama natin na nakikipaglaban para ang budget natin madagdagan at higit sa lahat ay upang mapahusay natin ang ating edukasyon. Ako'y naniniwala na sa 4 na taong ilalagay nyo rito ay marami kayong matututunan at matututo kayo hindi lamang sa eskwelahan, kundi sa inyong pakikalamuha sa inyong kapwa, sa inyong pakikipaglaban at pakikipag-ugnayan sa masang Pilipino. Ako ay naniniwala, kapag tayo nagsama-sama sa pagkipaglaban para sa budget, makukuha natin ang tagumpay sapagkat PUP lamang po noong nakaraang taon ang nanguna at nakuha natin na ang budget cut ay muling ibalik sa PUP. Maraming salamat po. Maraming